Magandang araw mga mag-aaral sa ikalawang balitang. Handa na ba kayong matuto sa ating araling ngayong araw? Kunin na ang inyong module, lapis at papel. Magandang araw! Narito tayo sa ikatlong markahan sa Mathematics 2 Week 1. Pagpapakita at paglalarawan ng paghahati at pagsulat ng kaugnay na equation sa bawat uri ng sitwasyon. Natutuan mo kung paano ipakita at inarawan ang pagbubukod ng mga bagay na may parehong dami gamit ang mga konkretong bagay. Sa araling ito, matututunan mo ang pagpapakita at paglalarawan ng paghahati at pagsulat ng kaugnay na equation sa bawat uri ng sitwasyon. Matututuhan mo rin ang paglalarawan ng paghahati bilang equal sharing, repeated subtraction, equal jumps sa number line, at formation ng equal groups ng mga bagay. Tingnan ang halimbawa sa ibaba. Pag-aralan mo kung paano ipapakita at ilalarawan ang pagbubukod ng mga bagay na magkapareho ang dami sa bawat pangkat. Ilang bulaklak ang nakikita mo? Tama, 10. Narito ang tanong, ilang grupo o pangkat ng dalawa ang maaaring mabuo mula sa 10 bulaklak? Alam mo ba kung paano? Narito at ipapakita ko sa iyo. Ayan, makikita mo na mayroong 5 pangkat ng 2 sa 10 bulaklak. Ngayon naman, ilang grupo o pangkat ng 5 ang maaaring mabuo sa 10 bulaklak? Ayan, tama. 2 pangkat ng 5 ang nabuo sa 10 bulaklak. Naunawaan mo ba kung paano ang pagpapangkat? Narito ang iba pang halimbawa. Ang 16 na pirasong mangga ay hinati sa 4 na bata. Ilang mangga mayroon ang bawat bata? Ang 16 na mangga ay hinati sa 4 na bata. Ang paghahati ay maaaring ipakita o gawin sa pamamagitan ng equal sharing. Katulad nitong ating halimbawa. 16 na mangga ay hinati sa 4. Kaya naman, ang bawat bata ay mayroong 4 na mangga. Gamit naman ang repeated subtraction, pag-aralan kung paano ang 12 na circular blocks ay hinati naman din sa 4. So makikita mo sa gilid na meron akong 12 circular blocks. Una, ang 12 ay bawasan mo ng 4. Kaya naman, ang matitira ay 8. Sunod, ang 8 naman ay bawasan mo ng 4, kaya ang matitira ay 4. At ang 4 ay bawasan ng 4, ang matitira ay wala na. Kaya ang 12, kapag hinati mo sa 4, ang sagot ay 3. Gamit ang number line, tingnan kung paano ipinakita ang paghahati ng 36 na metrong tali sa 4. Ang paghahati ay magagawa sa pagtalon ng magkakasing laki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Makikita ang may 9 na talon na nagawa sa number line. Kung kaya ang 36 kapag hinati sa 4 ay 9. Maaari mong balikan ang mga halimbawang aking natalakay kung mayroon kang hindi pa naintindihan. Pwede mong ibalik ang video na ito
upang pag-aralan pa ng maigi ang mga halimbawang aking ibinigay. Ating tandaan, sa paghahati-hati ng mga bilang ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng equal sharing, repeated subtraction gamit ang equal jumps sa number line at sa pamamagitan ng formation of equal groups of objects. Sa pagsusulat ng kaugnay ni equation gamit ang equal sharing, kailangan alamin ang kabuuang bilang ng mga bagay sa isang set o grupo at hatiin ito ayon sa bilang o dami ng kasama sa pangkat. Sa pagsusulat ng kaugnay na equation gamit ang repeated subtraction, gumamit ng pinakamataas na minuend bilang dividend at ang magkakaparehong subtrahend na magiging divisor. Narito ang inyong gawain sa pagkatuto bilang isa na makikita sa page 9 ng inyong mathematics module. Pangkatin ang mga bagay ayon sa ibinigay na bahagi. Tukuyin ang bilang ng bawat bahagi. Isulat ang iyong sagot sa papel. Sundan ang halimbawa sa ibaba. Halimbawa, hahatiin mo raw ito sa apat na bahagi at bibilangin mo kung ilan ang laman ng bawat bahagi. Halina't hatiin natin sa apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ngayon naman, bilangin natin ang laman ng bawat bahagi. Isa, dalawa, tatlo. At ang ating sagot ay tatlo. Naunawaan mo ba? Handa ka na bang sagutin ang gawain? Para sa unang bilang, hahatiin mo ang mga bagay na yan sa dalawang bahagi. Ilan kaya ang laman ng bawat bahagi? Ganon din sa pangalawa, hatiin mo siya sa lima. Pangatlo, tatlong bahagi. Pangapat, apat na bahagi. At panglima, sampung bahagi. Pwede mong i-pause ang video na ito habang ikaw ay nagsasagot ng gawain o kaya naman tingnan sa iyong mathematics module page 9. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, sa page 10, isulat ang repeated subtraction equation upang maipakita ang paghahati. Isulat din ang division equation. Gamitin gabay ang ibinigay na halimbawa. Isulat ito sa inyong papel. Narito ang halimbawa. Ipinamahagi sa apat na magkakaibigan ang 20 donut. Gamit ang repeated subtraction equation, ganito ang inyong gagawin. 20 minus 5 equals 15. 15 minus 5 equals 10. 10 minus 5 equals 5. At 5 minus 5 equals 0. At ang division equation para sa halimbawang ito ay 20 divided by 4 equals 5. Bakit po? Yung 20 na donut ay hinati sa apat na bata, kaya naman ang bawat bata ay magkakaroon ng 5 donuts. Unawain maigi ang bawat sitwasyon. Number 1, ibinahagi ang 25 mangga sa 5 bata. Number 2, may 16 na lapis at tik-apat sa bawat pangkat o set. Number 3, may 24 na pinyang ipinamigay sa 6 na pamilya. Number 4, ibinahagi ang 12 na lata ng sardinas sa 6 na pamilya. Number 5, pinaghatian ng 2 magkapatid ang 10 sagutang papel. Number 6, ang 18 na papaya ay hinati sa 3 tao. Number 7,
ipinamahagi ang 50 kilong bigas sa 10 pamilya. At number 8, ipinamigay naman ang 15 lapis sa 3 bata. Muli, maaari mong i-pause ang video na ito habang ikaw ay nagsasagot ng gawain o kaya naman tingnan sa inyong Mathematics Module page 10. Piliin ang tamang salitang kukumpleto sa pangungusap. Isulat ang letra na sagot sa inyong sagotang papel. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Maaari mo nang sagutan ang